Hello everyone! Welcome back to our channel, Blake and Bjorn. As you can see po, namimitas po ako ng oregano. Ang oregano po ay herbal plant. Pangkaraniwan po itong ginagamit panggamot sa ubot sipon ng mga bata. Yung baby ko may ubot sipon, kaya trinay ko siyang bigyan ng oregano. Hinugasan kong mabuti yung dahon ng oregano at nagready na rin ako ng lalagyan niya kasi ihahalo ko siya sa breast milk. Nung mga bata kami, ito yung pinapainom sa amin ng mama ko pag may ubot sipon kami. So nilagyan ko lang ng pinakulong tubig tong dahon ng oregano na nasa tasa at tinakpan ko lang hanggang 2 minutes. At pagkatapos, ganyan siya, tatanggalin mo lang yung pinakatubig niya. Dahon ang matitira. At dun sa bowl, piniga ko yung dahon, yung katas lang ang kinuha ko. Nung araw, natatandaan ko pa, kutsara yung pangpiga ni mama ng katas dito. Trinay ko, may mga dahon na maliliit na naiiwan. 6 months pa lang yung baby ko, so ayokong makain niya yon. And after kong mapiga lahat, eto na siya. Hindi siya ganun katapang kasi maliliit na dahon yung nakuha ko. Pag malalaking dahon yung nakuha, green na green kasi yung kulay niya. So ayan, nilagyan ko na ng breast milk at ipapakain ko na to sa baby ko. Nilagay ko dito sa bowl yung milk niya kasi pag sa bottle ko nilalagay, yung baby ko, hindi niya nauubos yung milk niya. Pero pag dito, nauubos niya. So, minix ko na dito yung oregano, saka yung breast milk, and then ipapaubos ko lang sa baby ko. Baby? Oh, you like it? Oh. Pang 3 days na niyang iniinom to. And gusto naman niya yung lasa. Nung unang taste lang niya, siguro nanibago lang. Pero ngayon, gusto na niya. One more. Oh, very good. Pang 3 days niya na tong iniinom. Twice a day lang. Isa sa umaga, isa sa hapon. Humiyang sa kanya kasi first day pa lang, nag-hatching na siya and lumabas na yung sipon niya, tapos nawala kagad yung ubo niya. Kung itatry niyo po ito, mamis, pagka sa una at napansin yung tumalab to, o sige, pwede nyo i-continue. Pero pagka hindi pa rin, mag-consult na lang po kayo sa doktor. Kasi yung baby ko po kasi is nahawa lang sa akin ng sipon, pero siya nagkaubo. Nung trinay ko sa kanya to, first day pa lang, nawala kagad yung ubo niya. And so, nakita kong effective. And then ngayon, gusto ko na lang makasiguro na mawawala na talaga kasi humiyang naman sa baby ko. Binigyan ko pa siya ngayon. Eto, last ko na to ibibigay sa kanya. 6 months old na po yung baby ko, kaya nakakakain na siya ng solid food. So, bago ko siya bigyan na tong oregano, pinakain ko po muna siya ng solid food niya. Siguro mas mainam kasi may laman yung tummy nila bago sila bigyan. So, kaya hindi ko po sure, 6 months below, yung mga hindi pa po nagso-solid food, kung paano or anong oras or ilang beses niyo pwede silang bigyan. Ayan, naubos na ng baby ko. Sa baby ko, first day pa lang, nawala na yung ubo niya. So, nakita kong effective. Pero baka hiyangan lang din po, kaya nasa sa inyo na kung gusto nyong itry. Yan, nagwala na. Nagwala na yung baby ko. If you have a question, you can comment down below. And if you like this video, please subscribe to our channel and hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod naming video. Thank you for watching! Bye!